Hello guys! Nandito kami ngayon sa isang mall dito sa Macau. Yes. Sa Nova Mall. Ano ba? Nova Mall. At ito yung first time na magkaroon ng mall dito sa Macau. Kasi yung mall dito halos sa casino, sa mga hotel. Pero ngayon, ito yung nakaseparate na Shopping talagang mall. shopping mall. Parang landmark yan, ganyan style. At madami din dito yung katulad ng IKEA, meron dito. Then yung mga iba-ibang boutique. Yan, madami. At may mga magbubukas pa. Yeah. Kaya yung pinuntahan namin to at nagkaroon kami ng time na mag-ikot na pareho para ipakita sa inyo yung Nova Mall. Yes. Kaya, ayan, samahan nyo kami sa aming pag-iikot. Let's go. Tignan natin yung mga nilalaman ng Nova Mall. Ito, keep on watching, ha? Here is the shopping area of IKEA. So, meron pa tayo ngayon muna sa mga sale items nila. So, makikita nyo, mura lang siya. Pero MOP yan. Under MOP. Kaya pag narito kayo, huwag kayong magko-convert. Kasi matataasan kayo sa presyo. Pero pag nandito kayo, yun naman $5 lang, oh. $5. It's good, the carnation. Let's go. So, what's this? The use of this. This is 53 MOP, $53. Can you convert? It's good. Salad spinner. Ah. So this is salad spinner. So, pag may salad kayo, lalo na yung mga vegetable. Yeah. It's like this. It's good. Ganda. Lower price. Cool. This is $7. Is it? Ah. Yeah, 7. This is 9. Ang maganda ang mga gamit ng IKEA. Mga ano. Look, Daddy, this one set. So, this is a set. You want yung mga container, set na siya. So, it costs $39. Good. Yeah. Ito yung mga nilalaman niya. Set siya. Right? Cool. Mga perfume sa bahay. Oh, strawberry, raspberry. They have apples. So, mostly are fruits. May face mask pa ako nyo, no? It's good. Combination of it. Scented candle. Look. Bango. Cool. Wow, it's cool. I like it. only 84.
Ara, look, Daddy is cool. So here are the things. Wow. This is a one for my house. Kitchen, total 42,000. Look. It's 95. I want to have like that. Oh, look at it. Cool. I think this is the total, right? 42,000. Total of it. Lahat ito, kasama to. Ito. Total na siya. Kitchen with cabinets and base cabinets. And free installation, delivery, and installation services. So lahat na siya. Sana may IKEA sa Pilipinas. Para isang set lang. Okay, let's buy this one. I think it's for the tea. I'm just put like this. Wow, tissue holder. Look. Servette. Look, bar counter. I want my pen. This is the leg. Hey, you can buy that one. I like the lamp. It's good. Right, Lee? I like it. Hey guys, tumitingin kami ngayon kasi yung pinapagawa nga naming bahay. Mukha kami ng mga idea dito. So, meron naman IKEA sa Pilipinas at yun. Kasi hindi naman natin mabibili dito. Mabibili natin, kaso ang problema, hindi natin mauwi sa Pilipinas. Sobrang lalaki. So, yun, nag-window shopping kami dito para may mga idea kami kung anong ilalagay mismo doon sa bahay na binigay sa amin ng Panginoon. So, yung mga gamit yan. Kaya, ang ganda yung mga gamit ng IKEA. Kaya, ayun. Sabi, uuwi talaga ako. Ayun, yung gusto niya kanina. Lamp. Yung lamp na yun, uuwi niya. It's cool, right? Madaling uwi kasi maliit lang. Siguro yung mga maliliit na bagay na nandito. Pwede. Kasi pag dito ka sa Macau bumili, parang alam mo mura. Kasi sa Pilipinas na, siyempre pag nakumbat yan, Iba na ang conversion. iba na. Kaya yun. Samahan nyo muna kami sa aming pag-window shopping dito sa Nova Mall, IKEA. IKEA sa Ako, Macau. dito pa rin sa Macau. This is the bedroom. Look. Wow. This is a cabinet. Ganda. Ganda. Ganyan yung mga natin, yung ilalagay natin sa room. Ayan. Wow. Sa room natin. It's cool. I will buy this. Can I buy this one? Maybe we should buy this one. 74. See? It's only 74. So, pag nandito kayo, makakabili kayo,
Kasi yung presyo niya, akala mo, nas 100 pesos lang, ganyan. 60, yan. Right? And I like it, this one. Cute. You buy? Huh? So, sa mga malilitang space, lalo sa mga condo usually, di ba? You can try this Style. style. Napakaganda. Meron kayong, di ba? Pwede nyo lagay yung computer nyo dito, mga books nyo, and then din yung bed nyo sa taas. So, it's Sa very kids, no? convenient. Grabe. Cost more than 700. Like that. You know how much? 944. How much? 944. Like that. Ah, okay. Yeah, but that one is, alam ko niya, natatanggal yun. Speaker? I think so. Yeah, speaker. Seems like speaker. Cute. Speaker mo. Oh. Table lamp with Wi-Fi speaker. I like to buy. I want to buy. Diba? Right? You can buy. But I like the big one. Ayaw ko naman. I like that one. Speaker. Yeah. Solar. Solar. Is it? Meron doon solar. Charger, rechargeable battery combo. 199. Oh. Or bar, no? Ganda yun. For bar is here. Ah, this is for bar. And this is for the dining. This one. I want to. Check. Mga deal. We buy extension. Dahil dun sa piano ko. And it costs 79 for 2. I hope I'm not missing it.
There's a lot. Ay, ito gusto mo sa ano? Dining sa'yo mo? Yeah. Right? Parang ganun. Magsabi ka na kung anong totoo. Look at it. Wow. The sink. Wow. Put all your things here. And wow, I do like this. Yeah, this is your... Actually, ganito mangyayari talaga sa natin. Sa bahay natin. I will make it happen. Look! Wow, it's cool! Right? This is the fridge. There's a lot of cabinets. So I think this is the So guys, salamat sa inyong pagsama at nakamili kami ng ilang items doon sa loob ng IKEA. Kaya tatapusin na namin ang aming video. Bye-bye. Thanks for watching. Thank you for watching.